Hi guys, it's me again, Bisaya Kuday at your service. So since ilang weeks din ako guys na hindi nakaparamdam or hindi nagparamdam kasi maraming nangyari sa mga buhay-buhay. Yung nagkasakit na naman ako ng 1 week kasi nagka-tonsillitis ako. And then, yung kasama ko, yung partner ko is nagkasakit din siya. So, kailangan ko siyang So, andyan pa rin naman ako guys na nakatutok. Pero almost hindi talaga siya totally na um, naka-participate. Ayan, so nahihiya na ako guys. Kaya today is magsha-shoutout ako sa lahat ng pumunta, and then nagsa-silent LS din ako or nagsa-silent live. Tinry ko kasi although nagpi-premiere naman ako, but medyo bumaba yung WH ko. And then so kailangan ko siyang dagdagan. So nagsa-silent LS ako, and then meron pumupunta tapos hindi ko naman sila na shoutout or hindi ko sila nahi-hello. So ngayon i-hello ko sila, ayan, isa-shoutout ko sila, starting nung, meron akong live last Sunday, ayan, nagla-live ako nung last Sunday, so, ayan, so nakikita ko yung pumunta doon, is si Mako Manipon. Ayan, always yan sa akin na nakasupport guys. Although, hindi ko nga siya shout out. Pero thankful ako kasi every time na nagla-live ako, pinapasugod niya yung mga alagad niya. Ayan. So, shout out to you, Mako Manipon. Ayan. Thank you sa always support. And of course, gusto ko ring i-shout out yung GC ng premiere. Dalawa na lang kasi yung nakaya ko na i-premiere guys. So, gusto ko rin mag-apologize doon sa isang premiere na iniwan ko lang siya sa area, hindi ako nakapagpaalam kasi hindi talaga siya makaya sa time. Tapos gusto ko lang silang i-shout out. Ayan, i-shout out ko si ayan, nawawala pala, nagdi-disappear yung so yung i-shout out ko yung ayan, si Momsy Pearls Vlogs, the vlogger. So, this is, kailan to? 2 weeks ago. So, i-shoutout ko si Momsy Pearls Vlogs, the vlogger. So, ito yung, na, medyo nahiya ako kasi nawala ako dito. Umalis ako bigla. Kasi hindi ko na makaya kasi grabe yung, yung problema ko guys. Tapos parang yung laptop ko siya parang sumusurrender na siya, parang hindi niya yata kaya na mag-play ng marami. So shout out ko rin si Alscan12 the vlogger, ayan, and also Real Mimi You is A, ayan. Thank you also to Dennis Lubay, Hannibal Calextro. Ayan, lagi ko siyang nakikita. And of course, from Team Victorious, Aldrination Vlogs. Ayan, shout out to you. And also, Binky GM Channel. Enjoy your lunch po, the vloggers. And of course, Real Memories sa USA. Ayan, shout out to you. And Team Munikila's Lifestyle. Ayan, shout out also to you. And Maria's Vlog. Ayan, shout out also to you. And thank you also sa Mystic Rainbow, sa Mystic Rainbow ko na ayan, ito i-shoutout ko rin. I-shoutout ko rin si Team Monikila's Lifestyle. Ayan, thank you talaga. Bawi ako sa inyo guys. Inayos ko lang talaga yung mga, ang dami-dami mga problema nangyari itong yung nagkasakit ako, yung barney ko, kasi nga almost 1 month yung yung ulan dito. So kaya parang siguro yung result sinipon, tinangkaso lahat, kaya medyo
alam mo yung parang gusto mo namang mag-support kaya lang medyo parang masakit yung ulo mo, parang gusto mo lang matulog ng matulog, ganun. So, shout out also to Klings Carinderia and more. Ayan. So, si Prondi Clear, ayan, shout out din sa iyo. Sarap na mukbang ni ate watching live po. Ayan. And also, Algination Vlog from Team Victorious. Ayan. Shout out din po sa inyo, mga Team Victorious. Mystic Rainbow, ayan, shoutout sa inyo, Maki Manipon, the Team Solid Districto, especially Sis Jerome, ayan, thank you Sis Jerome, alam ko na mga ano yan sila, mga yung nanonood lang ng video ko, then nagiiwan sila ng message. Ayan, thank you always, sis, Auntie V, ayan, thank you, Mako Manipon, laging nandyan, naka-comment, ayan, so, shout out, and also, shout out ko rin yung friend ko na laging nanonood, kusina ni Ibhib, ayan, bagong channel niya, ayan, so, isa-shoutout ko rin, sino pa ba yung isa-shoutout ko, guys, ayan, meron din akong isa-shoutout na, nagpa-member siya sa akin, pero hindi ko alam kung kailan, basta nakita ko lang nag-comment siya, nakaano siya sa akin. So, shoutout to you, and also kay Gregorio Onrabia, shoutout to you. Ayan, thank you for always watching, and then, yung nanood sa akin nung nag-live ako, thank you din. Always nanonood. Ayan, the Team Solid Districto, ayan, shout out. Mako Manipon, always nakasupport. And also, guys, thank you din sa, kinongrats din ako ni Lolo, kasi, yung, kinongrats niya ako, pero hindi pa niya ako sasahuran kasi maliit pa talaga. Ay, hindi naman siya maliit. Meron na akong naipon pero hindi pa niya ako masasahuran. Pero kinongratulate niya ako kasi yung tumaas yung views ko sa premiere ko, and gusto ko magpasalamat sa founder ng Mystic Rainbow na si Madam, ano ba yung pangalan? Nakalimutan ko. Madam Existant. Wait lang, tsaka, so, gusto ko magpasalamat sa Team Mistake, ayan, sa, yung head admin, JD Panganiban, ayan, JD, thank you always, kasi, minsan nawawala kasi ako sa, yung messenger ko, guys, gusto kong magpaliwanag, yung messenger ko kasi, guys, is minsan hindi ko nakikita yung mga message, so kailangan kong pumunta muna sa messenger lite bago ko makita yung mga message ninyo. Minsan tinitingnan ko sa spam kung baka na-spam. So nagpapasalamat ako kay GD Panganiban kasi every time na nagkakaproblema, kasi although hindi ako masyadong na doon, pero nagbabasa ako, nagbabackread ako, pero minsan talaga hindi ko nakikita, kaya minsan nagme-message na lang ako kay GD Panganiban. So thank you to you, bro ba, ayun, thank you sa iyo, JD, no, sa always pagsagot kapag meron akong tanong. Ayan, so ayan, gusto kong magpasalamat din also to marami akong mga gustong pasalamatan, guys, sa mga taong laging nakasubaybay sa akin, although kahit pangit yung mga vlog ko, andyan sila na nanonood. So thank you sa inyo, guys. Team Victorious, kay Ma'am si Jelly, kay Evangeline Apostol, ayan, and also sa Team Podis, ayan, mayroon kasi akong GC na watch to watch, Team Podis, daily watch to watch, ayan, so marami din kami doon, and then almost 48, so nasa mga 12 hours watch to watch yun, guys, pero walang sapilitan, walang basta maggawa ka lang ng task mo, ayan,
Yun lang yung tatlo kong task na ginagawa. So, kailangan kong bumalik ng mag-live kasi bumaba nga yung WH ko. Kasi nga, minsan, busy tayo, hindi na tayo makaano. So, ayan. So, guys, kung gusto nyong sumali ng ayan, message nyo lang ako sa aking FB page. Charot lang. So, guys, yun lang guys yung i-share ko today. Yung shoutout ko lang yung mga naging bahagi na ng naging bahagi ng ko. So, shoutout to Algination Vlogs from Team Victorious, kay Anisito Nanos, and also kay Ma'am si Jilly. Ayan. Shoutout sa inyo guys. And then Evangeline Apostol, mga Rimarin Palacio. Ayan, nakikita ko sa mga minsan ako, Bapa Troopers. Ayan, sa every time na naka-live tayo. Ayan, kay Mami Monica Vlog. Ayan, shout out to you. And also shout out to sino ba ba yung isa-shoutout ko guys? Shoutout to myself, charot. Gising na tayo. Ayan, so thank you guys for always watching. And Team Solid Districto, ayan, Team Joy, shoutout to you on TV, Bal Palmaris from Team Solid Districto. Ayan, shoutout sa inyo guys. Kumusta na kayo? Sana galaw-galaw tayo para hindi tayo ma-stroke. Charot lang. Ayan, so yun lang guys yung i-share ko today. Thank you always sa laging pag-support always sa vlog natin na walang kwenta, walang katuturan, charot. Pero ganun talaga kapag nasa YT tayo. Ayan, we are the small YouTubers, so kailangan natin i-work out yung channel natin. So syempre nakakaya naman sa mga taong nagsusupport sa atin kapag hindi din natin papalitan yung pag-support nila. So guys, nagsusuri ako sa inyo kasi minsan hindi ako nakaka-support sa inyo. Pero asahan nyo guys na nandyan ako, basta nandyan lang ako. Pero kasi kapag hindi ako naka-jacket, so hindi ko talaga ako maka-flood sa inyo guys. So thank you, and God bless sa ating lahat. And shout out to all. Sa mga hindi ko na shout out guys, thank you. Always sa support. Ayan, thank you talaga. Lagi kong nakikita kayo sa ko, pero alam niyo na kung sino yun. So, thank you lang talaga guys. And dito na ako magtatapos, and may all God bless us. And stay safe always. Stay safe, stay cool. Charot. Sharon Merida. Charot. Bisay ako guys now. Signing off. Thank you. Bye.